Okay, mga bossing. So, syempre, hindi pwedeng hindi tayo mag-upload ng bagong video natin ng ating Lazada Everyday Item. Maliban na lang kahapon dahil wala talagang dumating na delivery, hindi na 2 days yata. Anong araw ba ngayon? Today is Tuesday. Hindi. Tama kasi Sunday day off sila. Tapos Monday kahapon hindi na process lahat ng mga items natin. So, first item natin for this day. Ayan po mga kaibigan, galing to kay Party Byte Computers. Case pan lang ito, case pan. Nagagamitin natin, ginagamit namin dun sa Wi-Fi bendo natin na B3i. Okay? So, 450, magkano to? 450, bali 5 piraso. Check natin. Wait. Buko kasi magulo eh. Ano lang to, ordinary case pan na 8mm. Ay, 8cm pala. Yung mga usual na nakikita nyo sa mga CPU case, ito lang siya. Kasi dun sa Wi-Fi natin, since Arduino platform siya, meron siyang mini computer dun. Siyempre, lalo ang Wi-Fi bendo, 24/7 nakabukas yan. Kailangan ito. Okay naman yung packaging. Okay to si Party Byte Computers. First time natin kumuha dyan eh. Kanya. Naubos kasi stock ko, marami ako nito. Ngayon lang ako bumili nito eh. Kaya sabi ko, ordinary case pan lang to, 12 volts. Na may Molex connector. Makakatulong pa rin to na ano, maibsan yung, halimbawa, siyempre may kuryente, mag-generate ng init pa rin yan. Kahit sabihin mo na, cellphone nga, di ba, umiinit. Yung pa kayang, 12 volts. Eh, yung cellphone, ilang voltahe lang yan. So tama, 5 piraso. Walang special dito sa item natin na to. Talagang kailangan lang natin ipakita sa inyo na mga delivery nila sana ay maayos ang pagtapak palagi. So yan. AD-Link case fan galing kay Party Byte Computer. Kaya meron siyang dalawang Molex, isang male, isang female. 8mm ordinary case fan. Gagamitin natin sa ating Wi-Fi bendo. Okay mga bossing, 12 volts. So, alam nyo naman na siguro to, no? Sa mga hindi nakakaalam, ngayon alam nyo na. Okay mga bossing, again, rock and roll.